Guys, mga kapugi. Ito ang aking nakuha, mga kapugi. Oh, wow, wow! Okay na ulam na to, mga kapugi. Sapat na to. Ang luto nito, mga kapugi, is lagyan ng kamatis tapos kuan. Parang ensalada din talaga. Ensalada. With kamatis at bagong. Alright. Of course, hindi mawawala ang aking mahiwagang planggana since noong unang vlog ko. Ayan. Alright. Kukuha tayo dun, mga kapugi. Doon. Kukuha tayo dun sa pusyo mo. One, two, three, come on! Hello mga kapugi at kaganda. Yan. Ang gagawin natin ngayon, mga kapugi, is kukuha tayo ng pako. Pakpako in Ilocano. Fern in English, mga kapugi. Ayan. Of course, hindi mawawala ang aking mahiwagang planggana since noong unang vlog ko. Ayan. Alright. Kukuha tayo dun, mga kapugi. Doon. Kukuha tayo dun sa pusyo mo. Tayo guys sa baba. Ayan, doon. Or tingin muna tayo dito, mga kapugi. Ayan. Ayan. Alright. Alright. Lagyan ko ng kanto, guys. Ensalada ulit. Yung kamatis tapos bagoong. Ayan. Tingin tayo dito, mga kapugi. Ito guys, oh. May kumuha na ata, mga kapugi. Inunahan niyo si Pugi, oh. May kumuha na, mga kapugi, ah. Ito guys. Ayan. Alright. Pakpako guys in Ilocano, ayan. Mahal to guys sa mga kwan, sa mga bayan-bayan. Kasi bihira lang yung ganito. Paano masabi? Pero hindi ako masyadong makakana. Ito guys, oh, pako. Ayan. Ayan, oh. Ito guys. Gabi. Hi. Ayan. Okay. Ayan guys, oh, ayan. May dalawa na, mga kapugi. Pero may kumuha guys. May kumuha. Kung may palagto dun, may palagto, mga kapugi. Ayun, oh. May nakuha guys, isa. Tingnan nyo guys, oh. Palagto. Ayan, may isda, oh. Hito yan guys, hito. Tawag yan sa amin, palagto yan guys, palagto. Ayan. Tumatalon yung mga isda dito, ayan. Kukunin natin mamaya yan, mga kapugi. Gawa ni Tito Kunoel yan guys, mga kapugi. Ayan. Diba? Let's go. Tara doon. Loko yung baka na yun, oh. Sinang doon na yung ubot ko. Muntik akong nulog dito sa kanal dito. Ay. Yan guys, kuha tayo ng pako. Ayan. May kumuha na, mga puga ito, oh. Yan, oh. Oh. May kumuha na ata kanina, Oh. Dalawa pa lang nakuha natin. Punta muna tayo sa baba. Ayan. Baka mas dami doon, mga kapugi. Ayan. Wala masyadong edit ngayon to, mga kapugi. Ayan, doon tayo sa baba. Ayan. Loko yung baka na yun, hindi ko na-videohan, Ayan guys. Kung may makukuha tayong taro root, ayan. Maganda, masarap yun, mga kapugi. Yung taro stem. Yung daludal, in Ilocano, mga kapugi. Ni, may gagamba. Lawlawatinwang. What? Tara doon sa baba guys, mga kapugi. Ito pa. Madami dito pala, mga kapugi. Ayan, oh. Yan. Ayan guys, so yan, ayan. Pako. Ayan, mga kapugi, oh. Ito, mga kapugi, pako. Ayan. Ayan, oh. Ito. Mga kapugi, oh. Tingnan nyo, mga kapugi, ito ang fern na sinasabi. Ako ko lang sa gilid-gilid. Ayan. Tara dun sa baba, mga kapugi. Malalaki yung mga fern dito,
Ay ko. Sana may makita tayong mga kwan guys, mga taro root. Ayan. Taro stem. Alright. Laking gagamba to ah. Ba't ang kate? Ayan, mga pugi. Ako, meron doon ah. Pero medyo makon. Yan dyan sa oh. Tara, pulin natin mga pugi. Ayan mga pugi, baba tayo dyan oh. Ayan, baba tayo dyan. Doon tayo kukuha. Alright. Yan mga kapugi oh. Diba? O yan, tawag dito fern, pakpako. Alright. Okay, tara doon guys sa tawag nito. Doon sa baba. Ayan. Habang di pa ulan, tara. Let's go. Ayan o, pilapil. Tingin tayo ng taro root dito mga kapugi. Baka meron eh. Walang masyadong mga taro root ngayon. Mga puro root lang ata meron. Gunggong ka. Ito kumukuha dati. Ba't ngayon kukonsain ata. Tagal na akong di nag-ulam ng ganun mga pugi. Daludal. Ayun o. Yan o mga pugi o. Wala masyadong mga taro root, mga puro root. Yan. Ayan. Hindi kasi ako masyadong makapag-vlog ngayon mga kapugi kasi alam nyo na, may bagyo. Ayun oh, ang ganda ng dami pa lang ang palay mga kapugi oh. Ayun oh. Balang ng palay ah, may bunga pa oh. Ayun oh. Sarap nito ah. Ayun pa oh. Oh, balang ng palayan mga pugi oh. Oh, Gunggong! sarap yan mga pugi. Oh, ayan, lagyan lang kan yan ng sahog sa kwan, sa munggo. Ayan. Pero saka na muna yan. Saka na natin kukunin yan mga pugi. Ang kukunin muna natin ngayon is yung pako, fern. Ito guys, meron. Pa. Pupunti ngayon ah. Ang fern ngayon ah. So guys oh, hindi pa bumuka mga pugi. Yan. Ito pa, masarap to mga pugi. Yan oh. Yan. Ito pa. Kadami na tayo mga kapugi oh. Diba? Fresh na fresh. Fresh from the farm. Fresh from the pilapil pala. What? Ito, ang laki oh. Yung mga hindi nakabuka lang guys mga kapugi, mas masarap. Yan. Tara, ito guys mga kapugi. Hop. Yung mga fern. Ayun oh. Meron din mga kapugi. Ayan, mga fern mga kapugi. Ayan, ayun mga kapugi. Ito guys mga kapugi. Ayan, kunin natin yan. Alright, tapos yun pa. Ayan o. Ayan. Alright. Ayan. Extra pa. Ayan guys mga kapugi o. Ito guys, pwede yan guys, pwede. Ayan. Tapos, ganyan mo. Para makita mo yung sa nito sa
Ay, ano yun? Kala ko ahas. Kasi gumalaw lahat. Ayan mga kapugi. Oh. Ayan, pwede na yan. Ayan, tara doon sa baba mga kapugi. Konti ngayon mga kapugi, may kumuha. Pero medyo umiinit na mga kapugi. Kailangan matalas din ang iyong mata. Baka mamaya Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo na. ngayon konti ngayon mga kapugi. Ano, gaya ng ganoon. May alibot. Mga tarurot ngayon eh. Mga pururot ata. Oh no. Why? Nakatakot. Ito kumukha ng mga puso ng saging. Pero ang pururot wala. Ay tarurot. Try natin dyan mga kape. Yung pinagkuhanan ko guys ng mga chili noon na yan. Doon sa baba doon. Doon pa. Yan guys. Yan natin dyan. Oh my. Parang wala. Ayun, meron. Yan natin dito. Baka may ahas. Wow! Oh no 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 no. Kasunod. So yung nakita ko rito, yan. Wow! Kailangan nating bugawin ang ahas. Kalimutan kong nagdala ng kwan ng tara dun sa baba guys, makukbe. Mas madami nung isang araw mga pupi. Ito guys, oh. Jai. Enak. Kita? Oo nga. Kuha pa tayo ng kan mamaya pala ng uong. Uong malam. Ayan guys, oh, tingnan niyo guys, oh. Ayan yung sinasabi kong pako ito, teka. Mga kapugi. Ito ang pako. Ayan. Pakpakoy ni Ilocano mga kapugi. Ito, ayan oh. Ilan sila nito? Isa. Dua. Ilocano na guys. Talo. Ito, apat. Alright. Ayan, apat mga kapugi. Wow! Gunggong ka. Sabi ni Tito, may mga kwan doon, uong garami daw. Sinasabi niya. Ayun pa, isa pa. Wow, dalawa. Panalo mga pugi, oh. Yan. Alright, alright, alright. Teka. Ngayon lang ako nakalabas-labas konti mga kapugi kasi umuulan. Kaya ngayon mainit na. Ako lumabas. Ano kaya yan? Panlang? Yan o. Hindi ba? Medyo makon ngayon mga kapugi. Masukal pa. Ang buhay probinsya mga kapugi. Simple.
Tararan. Tararan. Hi. Hop. Parang may sapo dito ah. Yan mga kapugi. Medyo ingat-ingat tayo dito mga kapugi kasi masukal. Ayan, ang ganda ng ito guys, mga kapugi oh. Ito. Dapat mga kapugi oh. Sobrahan. Ayan oh. Pero gusto kong i-try yung yung uong. Ayan. Alright. Guys, mga kapugi, ito ang aking nakuha mga kapugi. Alright. Okay na ulam na to mga kapugi. Sapat na to. Ang luto nito mga kapugi is lagyan ng kamatis tapos kwan. Parang ensalada din talaga. Ensalada. With kamatis at bagong yan. Ibang kwan na to. Ibang content na to guys mga kapugi. At may content pa kung isa yan. Yung parang part 2 na. Pero magkaiba sila yung kukunin ko guys. Yan. Ang kukunin ko is yung uong garami mga kapugi. Yung mga kabuteng dayami. Ayan. Masarap yun mga kapugi. Lagyan ng kwan. Pwedeng adobo. Pwedeng sinabawan. Lagyan ng dahon ng kwan. Tawag nito ng ampalaya or kaya dahon ng many leaves. Many leaves. Malunggay. Ayan guys oh. So guys, basta ito yung nakuha natin. Ayan. This is pako, alright? Ayan mga kapugi, gusto ko palang i-shoutout ang aking member sa aking tawag nito sa join button ko. Ayan na si Rentots. Ayan siya guys mga kapugi. Tapos si Nati Ramirez, ayun siya. Ayan, alright, from Hong Kong and then Singapore si Rentots. Alright. Ayan, tawag dito mga kapugi is pako. Ayan, pakpako in Ilocano. Pako mo lang Ilocano or pwede din pako sa Tagalog. Ayan, fern in Bahala English. ka sa buhay. May kumuha kasi po ng kapugi. Unahan si pugi. Yan. Alright. Alright. Oh, wow!